Okay, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi, partner! Hi, partner! Welcome po, Our Lady of MBC. Naubo ko sa'yo. Yung lakas makabala, ano yung balabal mo? Yung balabal ko, ang lakas makasanto. Oh. Kasi Mayo na. Nagagalit sa'yo yung Our Lady of Manawag. Mayo na kasi, di ba mga pista ngayon? So kapag ka pista, may mga santo. Pre-practice ko na nga yung kunyari nakasakay ako sa karosa. Ganito yung itsura ko, partner. Siyempre di ba pag nasa karosa pero nanginginig-nginig ganyan. Isasakay ka nga sa ano, tapos isasama ka sa prosesyon. Yan, di ba? Ganun. Tapos hawakan nito, lahat ng mga makakakuha ng laway ko, nako, gagaling po yung inyong mga galis. Ang galis na ang laway na nakakagaling ng galis, di ba? Ang lakas ng balabal mo. Oo, ganun talaga. Ang lakas ng dating. Lagyan mo pa ng mga glitters, ganap na ganap ka talaga. Oo. O kaya gagawin kong kulay maroon, no? Oo, para ganap na talaga. Yung mga makikintab. Hindi ko na ginawang ganun kasi baka mamaya talaga naman, di ba? Ipatong tayo sa karosa, partner. Nakakalurke. Napakaraming nag-fiesta ngayong May. Yes. Natatandaan ko, partner, nung kami mga bata pa at pumupunta kami sa Bicol. Every day halos, ang bakasyon naman nung araw, April and May, di ba? So kapag kami, excited kami kasi bawat bayan yata, merong nagfe-fiesta. Tsaka hindi mo kailangan kakilala yung may-ari. Di ba ganun? Napakagandang tradisyon ng mga Pinoy talaga na kapag fiesta, hanggang ngayon actually marami pa rin gumagawa sa na probinsya, pinapakain yung mga tao kahit hindi nila kilala o kahit hindi nila kamag-anak. Pinapatuloy nga sa bahay. Totoo. Nakakarating ka nga dun sa kwarto ng may-ari. As in, parang walang natatakot na may mawawala. Yung parang ganun. Nagkakaroon lang talaga ng difference, partner, dun sa mga hinahain. Kapag halimbawa, alam nilang, galing Maynila. O kaya anak, kutis, correct, di ba? O kaya anak ni ganito, ganun. So yung ilalabas dyan, yung mainit-init na bagong lutong pagkain. Hindi yung iniinit lang. Correct, di ba? Bagong luto o kaya yung ilalabas dyan, yung gelatin na napakaraming sangkap. Yan. Na wala pang hati. Yan. Hindi pa nagagalaw. Yung kalalabas lang galing sa rep. Di ba? Yung may mga pasa sa ibabaw at pineapple. Correct. Bakit ba may pineapple sa ibabaw? Ganun talaga. Madaming pineapple chunks. Ganun. Di ba pwedeng pork chop na lang? Ikaw, gulaman mo may pork chop. Sige. Okay lang sa amin. Pinauso nyo nga yung pineapple sa ibabaw. Di pa usuhin din natin yung pork chop sa ibabaw. Ba't nandun gelatin? Ikaw! Nasa sayo yan. Request mo dun sa may-ari. Go! Nakakalurke. Pero totoo yun, pag special na bisita, aminin nyo, naglalabas ng dessert. Masarap na salad. Tsaka leche flan. Oo. Hindi kasi nilalabas yung leche flan kasi kung meron mang leche flan na nilalabas, yung alam mo sa planera ba yung tawag doon? Llanera. Yung kalahati lang. Kapag ka special yung bisita, buo yun, malaki. Kapag ka halimbawa yung sakto lang, manipis. O kaya may kahig na ng kutsara. Trot, naggalaw na. O di naman kaya, partner, kulang sa itlog. Basta kulang talaga siya sa lasa. Basta na lang umalsago. Pero kapag ka makapal, hindi pa na gagalaw. Ang ganda ng pagkakalatag sa plato, presentable. At saka nasa mesa kayo, di ba? Kasi normally kapag sakto lang yung bisita, hindi naman masyadong kakilala. Kahit saan ang gilid-gilid, di ba? Basta kuha ka lang dyan, makain ka. Pero kapag ka-espesyal na bisita, nakaupo talaga dun sa yung sa round table. Yes. Ganon. So alam nyo na po mga kabisyo kung anong klase po kayong bisita. Depende kung saan kayo pauupuin. Correct. Depende dun sa init ng pagtanggap kasi medyo
medyo mainit ba yung inahandang Nilaga? Oo, nag-iisip ako ng masasarap na mga ulam eh, 'di ba? Oo. Mainit ba yung nilaga o malamig na? O masebo na. Kapag ka masebo na, alam na din. Hindi ka masyadong espesyal. Oo, hindi. O kaya yung suman, di ba kasi totoo yun eh, hanggang sa probinsya namin ganun pa rin. Gumagawa ng suman, ng mga palitaw, yung mga tradisyonal na kakanin. Yan. Pag ang inihain po sa inyong suman, wala nang kapares. Ayan. Wala nang kapares, ibig sabihin. Kasi di ba pares yun eh. Tapos dalawa-dalawa, correct. Oo, ibig sabihin bago yun. Kapag kapares na lang, ibig sabihin tira na lang yung sa True, inyo. may kumuha na nung kalahati. Ganon, totoo. So hindi ka masyadong special pag gaganon. Ramdamin mo na. Correct. Pero kahit na ako partner, regardless. Oo, basta may suman ka. Basta ang importante nakakain. Aarte pa ba? Libre na nga. Totoo, no? Yung ako na-experience ko talaga, yung sobrang special, kumain ka na, may pabalot pa sa'yo. Ay, totoo. Yung may minsan pinagdadala ka pa yung isang lanerang leche flan, embutido, isang roll yung embutido. Correct. Na frozen pa. True. Ipapabalot sa iyo. Ay, babalikan na ba ng Maynila? Teka lang, may papabaon ako sa iyo. Ayan. Nakaka-experience tayo ng ganung ugaling totoo. Pinoy. Pero kapag halimbawa palabas ka ng bahay, isinabay sa iyo yung basura, ibig sabihin. Pakitapon nga to. Oo, isabay mo na nga. Di ba lang nagligpit ng kinainan? Diba? Ibig sabihin, ayan na naman, hindi ka ganun ka-special, nautusan pa. Ay, nako. Mahilig ka bang mamiesta? Dati. Oo, dati. Kasi kapag ka bata, kasi wala pang conscious sa kakainin. 'Di ba? Yung ngayon kasi 'di ba ang dami ng mga konsiderasyon. Totoo. Ano na 'yan, gaano kataas ang kolesterol niya, gaano kadaming mantika meron diyan, ganun. Pero dati talaga partner nung bata, sabi ko kasi excited talaga ako kapag kami kasi halos every other day meron kami pinupuntahan. Tapos sasakay kami dun sa tricycle, tapos mga 68 kami sa loob ng tricycle, kasya kami. Ay, teka si partner. Paano kayo nagpatong-patong doon? Galing, no? Basta, parang circus. Correct. Basta kasi ang trick dyan, kailangan magkasya ka sa tricycle so hindi ka aarte. Kasi pag hindi ka marunong sumiksik dyan, nako, iwang ka. Hindi ka makakapiesta. Ang isa sa mga memorable na experience ko sa fiesta, I'm not sure kung fiesta, pero malamang fiesta yon sa Pakil, Laguna. Okay. Meron silang tinatawag na turumba sa Pakil. Kung saan dinadayo talaga siya ng iba't ibang bayan, nakasakay sa bus, parang nag-field trip. Okay. Ganun yung datingan. Tapos kami, umaarkila kami ng jeep. Isang jeep kami. Ilan din kayo dun sa jeep? Kung sa tricycle namin, 275. Uy, ang galing! Sana talaga sumali tayo ng mga time na sa Guinness Book of World Records. Ganun ka marami. Adult lang yun, 205? Ay, 275. Adult to. Oh my gosh. Tapos sumama yung mga kids. 460. Ay, ang galing. Apakahusay. Mga contortionist lahat. Tapos turumba. Turumba sa Pakil. Magsisimba ka doon. Tapos sa labas ng simbahan, marami doon kasing papel na kabayo na gawa sa papel. Tapos yung may mga manika din na gawa sa papel. Malalaki yun eh. Depende sa budget mo. Kaya siya naging memorable kasi yung kabayong inuuwi namin na yari sa papel. Pag nag-uwi ka ng malaki, sikat ka sa barangay nyo. Ganon. Ano laman nun? Wala, papel lang siya. Papel lang siya. Drawing? Ganon? Kasi hindi ko ma-imagine. Ay, para ba siyang... Paper mache. Paper mache, yun. So, as I was about to say, para ba siyang yung sa Higantes Festival? Ganon. Oo, ganon. So, ang dala mo, bisiro lang. Anong bisiro? Baby na na horse. Cute naman yun, kaya lang... Malungkot ka kasi ibig sabihin, hindi ganon yung, hindi ka special treatment. Pero kung ang kabayo mo, yung kasing laki ng kabayo, ganon. Ay, naku, talagang panalo-panalo ka pag uwi mo. Saan mo kinuha yan? Saan mo nanakaw yan? Display ng simbahan, Asan yung santo na nasa ibabaw ng kabayong yan? Ganon, kulay pula na kabayo. Ewan ko kung nakikita mo siya. Pula na kabayo. Yun palakihin ng pag-uwi. At sikat ka sa mga kalaro mo. Ibig sabihin nun, palatandaan na galing ka ng Pakil, Laguna. May ganun akong experience na nakakatuwa. Na sobrang memorable. Hanggang sa amin na ngayon ginagawa pa rin yun eh. Diba? Palakihan ng kabayo. Na may uuwi. Yung ganong experience. Tapos anong gagawin nyo doon? Wala, souvenir. Misa sinasakyan namin. Laro-laro. Laro-laro ng mga bata. Ganong
experience. Oo, kanya-kanya, no? Ang bawat lugar merong mga kanya-kanyang mga paraan para celebrate ang fiesta, di ba? At may mga iba tayong mga memorable na mga experiences pagdating sa fiesta. Di ba normally kapag fiestahan mga kabisyo, may mga sagala. Naka-experience ka ng magsagala. Oo naman, partner. Anong ginawa mo? Anong ginawa? Di naglakad. Gumulong? Yung Reyna de los Angeles, pinapagulong na. Simula na daw ng prosesyon. Gumugulong na siya. Ako pangarap ko dating sumagala sa mga fiestahan. Pero ang naging role ko lang talaga tagahawak ng lampara. Yung lampara na mainit mga kabisyo, hindi siya yung rechargeable. Malalaman mo talaga yung bomba na may gas. Correct. At role mo yun. Bilang tagahawak na dapat ayusin mo yung pagbobomba. Kung hindi maiilawan yung Reynang kasama mo, di ba? Nagpaalam nga ako sa lola ko dati. Sabi ko, sasagala lang kami. Oy, talaga, ang cute-cute talaga ng apo ko. Kinuha para sa sagala. Escort. Yun ang akala niya. Pag uwi mo, di ba, amoy gas ka. Alam na hindi na naman special. Wala talagang itsura. Kalurke. Di ba ang daming gana pag Mayo, fiestahan. Tsaka gusto ko rin sa mga fiesta party, hindi ko makakalimutan yung bisperas. Kasi sa bisperas, may baile. Yes. May pasayaw si Mayor. May pasayaw. Sa bayan. Correct. Kunyari may fast, yung mga fast na mga songs, tapos biglang magsuslow. Ayan. Matitira dyan yung mga naglalandian. Yeah. Oo nga, no? Kasi nang ganun. Ewan ko lang sa Metro Manila kung may mga ganito pa rin na Ewan ko sa amin, di naman na-experience sa Mandaluyong. Nung lumalaki ko sa amin, yung parang, yung ganon, yung pwede pumunta kahit sino, tapos may handa, ganyan. Parang, hindi ko masyado matandaan. No? Mas talagang na-feel ko siya sa Bicol nung umuwi kami dati. Correct, sa probinsya talaga iba yung fiestahan saganang-sagana sa pagkain. At nakakatuwa, parang aligagang yung mga tao, nagpapaganda ng bahay, nagbabarnis ng sahig. Correct. Diba, nagtatanggal ng agiw ng kisame kasi alam nila na may paparating silang bisita galing sa ibang bayan o mga kamag-anak na galing Maynila. Ganun nila pinaghahandaan yung mga pagkain na tradisyonal o lokal sa probinsyang yon. Lulutuin nila yon o kaya ipiprepare nila yon kasi ipapatikim nila yon, iyayabang eh. Siyempre. Meron kaming longganisang lukban. Ganito inihaw ang gusto mo o prito. Diba? Walang uuwi na hindi amoy bawang ang hininga. Diba? Ipapa-experience namin sa inyo ang pansit habhab ng lukban. Ang sarap pa naman nun. Ganyan. Saya, no? Ang saya talaga ng mga piyestahan. Kaya kung kayo po ay maswerteng makaka-attend ng ganyang klaseng piyestahan, huwag mong i-miss yung chance, yung opportunity. Kaya minsan kasi tanatamad ng init. Ganon. Una, minsan lang may libre. Huwag nang umarte. Libre yan. Diba? Pangalawa, na-experience mo yung culture nung lugar, na-experience mo yung pagkain na meron sila, yung hospitality na ipinapakita nila. Naku, kasi pagkatapos ng piyesta, hindi na sila mababait. Wala na bigay ng ulam na magaganap. Ganun no? Totoo yan. At doon mo kasi makikita kung gaano ka-rich yung culture ng Pinoy. Kung gaano din ka-diverse yung napakarami nating piyestahan. Saka kahit na, kunyari partner, magpunta ka sa isang lugar, kunyari, Quezon, diba? Bawat bayan sa Quezon, iba't iba yung produkto na sila, na tradisyon. Correct, na ipinagmamalaki. O diba? Totoo yun. Nakakatuwa yung ganun Ito yung mga moments na masarap mahalin ng Pilipinas, diba? Totoo, saganang-sagana tayo sa kultura, mga kaibigan. Isa sa mga gusto kong marating, Moriones Festival, partner. Moriones sa Marinduque. Tsaka Mascara Festival. Gigantes Festival din ng Antipolo. Antipolo ba o Bulacan? Hindi ko rin sigurado. Baka parehas meron. Di ba nakakatuwa yun? Nakakatuwa. At malapit na, speaking of mga fiesta. Yes. Kung kayo po mga kabisyo, naka-follow po sa aming Aliwan Fiesta Facebook page. Naku mga kabisyo, bonggang-bonggang ina-announce na po na sa darating na June. Next month po, Aliwan Fiesta na! Kaabang-abang na fiesta hatid sa inyo ng Manila Broadcasting Company. Corrected by. Maraming salamat sa lahat ng mga makikipiesta sa amin. Kaya mark your calendars and bisitahin ang Aliwan Fiesta Facebook page. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio.
Basic!